ka-travelers, dito muna kami nag-standby sa terminal. Kasi relax-relax muna dito kami sa Ibaraki. Tanawa. Tanawa. Ana. Oy, sa paisuka o. Tanawa si rangaring ko. 3 days na. Hindi ding kumakaw ni Jinjin. Nami karon din ng haon kay tanaw man ning basketball. Dili pinakasikat diri sa import diri sa kuan ba. Pasalamat sa inyong gamhanan ng pangalan ng Diyos. Kaya sa iyo kami Ginoo at inyong tanan ni kami ang kanimo. Sa kanya pasalamat kami sa kanunay kanimo Lord God. Hallelujah. In Jesus name we pray Lord God. So mga ka-travelers to, dito tayo sa terminal. So dito tayo nag-standby kasi sobrang init at saka sobrang layo yung biyahe. Almost of mga 5 hours.